pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Tumigil po ako sa pag-aaral para lang masuportahan ko sa pag-aaral niya ang boyfriend ko. Feel good morning po, Colin Tits. At sa lahat ng bata matanda, may ngipin o wala, may bembang o wala na suki ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako nga po pala si LJ ng Santa Mesa, Manila. Parehas po kami galing probinsya ng boyfriend kong si Dominic. Galing kami sa Negros. Malambing ang mga taga-Negros. Mangkanor. Abaw, waigig ko sa ang kalabutan. Pero dito na po kami nagtagpo sa Manila. 3 years na po kami nagsasama at hindi ko muna yung pinaalam sa parents ko dahil alam kong di naman sila papayag kasi nga nag-aaral pa po ako. Ayun nga po, habang ako ay nag-aaral ay nagtatrabaho din ako as sales assistant. Si Dominic naman, ang kinukuha niyang course ay electrical engineering at 2 taon na lang gagraduate na po yan siya. Working student din po siya. Kaso, lagi po siyang dumadaing na hirap na siyang pagsabayan ng pag-i-engineer at pagtatrabaho. At dito na nga po, umpisahan natin ang Mga Katas ng aking nakalipas. ano, mahal? Sabi ko kumain ka na ba? Oo, nasabi ko, nasagot ko na yun. May sinabi ka eh. Ulitin mo. Uy. Titigil na ako sa pag... Bakit mo umiiyak? Hirap na ako eh. Ba't ka umiiyak, mahal ko? Kaya natin yan. Pagod na ako. Hindi ko na kaya kasi nape-pressure din ako sa trabaho. Tapos hindi naman ako makapag-aral doon kasi daming ginagawa. Daming pinapaayos. Hirap. Kaya sabi ko, kailangan ko na mamili. Kailangan ko na huminto sa pag-aaral. Uy! Hindi walang hihinto sa ating dalawa mag-aral. Tutuloy mo yung pag-aaral mo. 2 taon na lang, mahal naman. Naiyak din ako eh. Hindi ka hinto sa pag-aaral. Hindi ko na kaya, mahal. Hindi ko na kaya kasi
Ang hirap. Ang hirap para sasabog na yung utak ko. Anong unahin ko? Kung mag-aaral ako, wala na akong sino gagastos. Alam mo naman, mahirap lang din naman kami. Oo, pero di ba sabi natin kaya natin to? Hindi tayo mag-give up. Huwag ka mayak kasi nasasaktan ako pag umiiyak ka. Ganito na lang. Ako na lang yung hihinto sa pag-aaral. Magtatrabaho ko para masuportahan ko yung... Kasi 2 taon na lang naman. Huwag kang tumanggi. Magagalit ako. Hindi ka tatanggi. Hindi to tanong. Hindi, mahal. Huwag mong gawin yan. Huwag mong gawin yan. Gagawin ko na nga. Wala kang karapatang magsabi ng no. Ako yung masusunod. Tsaka 2 taon na lang, di ako naman yung tutuloy sa pag-aaral para matapos. 2 taon na lang, mahal, hindi ka para tumigil. Ang layo pa ng natin, di ba? Tsaka ang ganda ng pangarap natin sa future, eh. Ako yung titigil, wag kang... Hindi nga. Hindi. Ituloy mo na lang yan. Hindi. Magtatrabaho ako, susuportahan din kita. Pag bumayag ka, bembang tayo pagkatapos. Sige na nga. Ikaw kasi. Ito talaga si Yo Saludes. Pero mahal, ayoko tumigil ka o titigil ka para sa akin pa. Sige, hindi ka makabembang. Sige na nga, titigil na nga. Tigil ka na. Hindi, ako tigil na ako. Paano ka? Tamo 2 taon, di ba? Mabilis lang yan. At least, pareho tayo makakatapos. Kesa ngayon titigil ka, kailangan makatapos ka muna. Ikaw yung lalaki. Alam mo na, mahal na mahal kita. Tsaka, ikaw yung leader ng relationship natin. Kaya, ayoko mag-sacrifice ka. Sabi naman ni boss, ako na daw magsusupervise ng electronic shop niya pag nag-focus ako dun. Ganun na lang. Mahal naman eh. Ang kulan naman eh. Ako na ako. Hindi mo naman ako ni papakinggan eh. Baby naman eh. Sige na. Hindi ako sobrang iyak. Sige na. Sigurado ka, sige, babawi ako sa'yo pag ako nakapagtapos, naging engineer ako. Pag-aaralin din kita, tapos... Yan, gusto ko yan. Pagpapatay kita ng magandang bahay. Talaga? May 2nd floor tsaka gusto ko may walk-in. Ano 2nd floor? 3rd floor? May 3rd floor? May walk-in closet. Sabi ko na may 3rd party eh. 2nd floor na lang. Okay. Paborito mo yung 3rd eh. 2nd nga. Lagyan ng walk-in closet, tapos meron tayong sariling CR sa room. maglilid ng engineering ng bahay natin. Bahal. Gusto mo lagyan natin ng bahay natin, lagyan natin ng flood control project. Uy, gusto para ko hindi yan. bahain yung bahay. At saka gusto ko may veranda para doon tayo Hoy! Bakit? O ano? Sige na, kain ka na. Ako nang titigil. Pero mga sigurado ka ba? 2 years lang yun, mabilis lang yun. Hindi naman ako tatanda agad. Tsaka para, di ba? Napaproud ako sa'yo. Mahal kita. Hindi ko alam kung wala ka. Hindi ko alam kung... Kaya ako ito ginagawa kasi mahal naman kita. Gusto ko na makilala yung mga magulang mo. Gusto ko humarap sa kanila na engineer na ako. Sa ngayon, wala eh. Wala pa naman ako may pagmamalaki. Diba kaya gawin natin to para pag humarap tayo, magalit man sila tapos na, di mo? Aba. Mahal naman. Tara, pasok tayo sa loob. Dito na lang sa labas. Dito na.
Sige, inom lang kayo, may treat. So, wakas, engineer na talaga ako. Kaya nga. Parang galing-galing mo talaga. Sabi ko na, maging engineer ka talaga, Brad. Sabi ko na nung naalala ko nung 4th year tayo. Paiyak ka pa, sabi mo, di ka naka-review pero perfect ka. Sabi ko na, ikaw talaga makakapasa agad sa board exam Well, ganyan talaga pag mga... Grabe, nag-engineer ka lang, nag-eyeglasses ka na. Ganun ba yun? Sumasakit na yung mata ko sa numbers Alam mo na. Wow. So, ano mga plano mo? Well, Saan ka mag-a-apply? Um... Try mo sa government. Tiba-tiba. Oh, par, tiba-tiba ka rin, par. Tiba-tiba ka talaga dun. Ah? Oh. May pera. Kahit walang project. Yan. May babae, kahit walang project. Uy, andyan yung girlfriend ko. Kayo, ano kayo? Di ba under mo naman yun? Okay lang yun. Yan lang. Mahal, eto pa yung mga ice, bumili ako. Sorry, nag 7-Eleven pa ako. Para pandagdag yun sa... Kaya bumili pulutan? Sabi ko, dagdagan mo yung pulutan. Kasi Lechon kanina manok pa. at saka liempo. Kasi kanina 3 tray pa yun eh. Tanga-tanga mo naman. Sorry. Sorry Ako na bibili, par. Grabe ka naman sabi ng Nag-uusap tanga-tanga. tayo eh. Bumili ka nga dun. Huwag kang tanga-tanga dyan. May mga bisita tayo. Ano ka ba? Sige na. Bili ka na. Sorry, mahal. Sige, babalik ako. Paanday lang nga. Sorry, mahal ko. Huwag ka naman galit. Bilisan mo nga kasi nauubos Ito na! Ay, nako. Bakit mo naman ganun kausapin yung girlfriend mo? Kasi aanga-anga yung babaeng yun eh. Nakahihinis ako. Dapat kasi sa buhay, mabilisan lang. Kailangan natin na... Ano mabilisan? Paalala lang namin sa'yo Siya tumigil sa nag-giveaway para sa pag-aaral mo. Parang iba naman yung tono mo brad Hindi naman ako namilit sa kanya eh. Sabi ko Grabe na, ka na. titigil Hindi po pinapainom mo kami. Kukonsenting ka namin Ako par, kukonsintihin kita par. Kasi mayaman ka na. Magiging rich kid ka na par. Grabe, hindi ako konsentidor na tropa. Sige na, mag-shot na tayo. May babae ako dito, papuntahin natin. Huwag dito. Saan ba? Dito. Alis tayo, alis. Alis tayo mamaya pagkatapos. Shot muna tayo. Pa-heater muna tayo dito. Heater muna. Heater. Ganun yun. Pag-heater na. Para dun. Ganito na lang. Washing para kampihan kita, para konsentihin kita sa pangbabastos mo sa girlfriend mo. Mababastos. Ano yun Red flag yun Ito na lang. Gusto ko ng 2 case pa ng Pilsen. Sagot ko. Yeah. Targa, kung bahala. Game. Thank you. Game na. Game na. Sige. This my shit. All the girls stop your feet like this. Napansin niyo rin po ba yung biglang pagbabago ni Dominic simula nung nakapagtapos siya at nakapasa siya ng board exam? Pinapahiya niya po ako hindi lang pag in private, pati kapag andyan yung mga kaibigan niya o kaya kapag may nagde-deliver ng parcel o kahit nasa harap kami ng ibang tao. Sinubukan ko po siyang intindihin pero hindi po siya bumabalik sa pagiging gentle niya sa akin May sasabihin pala ako sa'yo. Kasi... Mahal, yung tutulungan mo na ba ako mag-enroll this sem? Hindi pa kasi lilipat ako Diba? Lilipat ng? Diba yung trabaho ko ngayon nasa Laguna? Hirap na hirap ako. Uuwi ako Maynila araw-araw, Laguna. Hindi ko na kaya. Para ako binubugbog, biyahe pa lang. Sobrang traffic. Lilipat bahay tayo? Sige, may nakuha ka na bang bagong apartment natin? Wala. Hindi. Kasi meron kasing dorm kami doon sa company. Nag-offer sila. Pwede ako doon, di ba? Pwede yung mga family. Hindi ka naman. Hindi ba naman tayo kasal? Saka, hindi nga pwede. Pwede lang yun sa mga single. Hindi ka Pamilyado, single. hindi nila Hindi ka inaalaw. single. Hindi ka single. Alam na mga single ako, hindi pa naman tayo kasal. Kaya pumayag na ako kasi pagod na ako. Hirap na ako sa biyahe araw-araw. Ay, saan ako? Gusto kong bumiling kotse, hindi pa naman sapat.
motor. Motor nakakapagod nga. Kasi Kaya, paano ako? dito ka muna. Hanggat mga ipon ako, hanap tayo ng mas malapit Maghiwalay doon. tayo. Tuwing kailan tayo magkikita? Ang OA Bakit mo tsaka, naman. tsaka bakit biglaan naman to? Wala ka naman pasabihin. Ba't di ko to alam? Lahat ba ng desisyon ko, paalam ko sa'yo? Lahat ba ng kilos ko? Sabi lang ng boss ko na inoperan ako na magdodorm na lang ako dun Siyempre, di ba kasi? Tatawagan pa kita, papayag ka ba? Ganito, ganyan? Ano yun? Oo, siyempre, papaalam mo sa akin kasi. O kaya nga sinasabi ko na nga sa'yo ngayon, Magdodorm ako doon para makapag-ipon ako. Pagod na ako sa biyahe, tsaka makapokus ako sa trabaho. Ano mangyayari sa atin? Bakit hindi mo man lang Papadalang kita pera kung anong kailangan mo. Hindi yun kailangan ko. Kaya ko naman magtrabaho. Bakit parang hindi mo man lang tinanong yung kung payag ba ako? Ayoko ng Dominic. Hindi ko kailangan ng approval mo. Sinasabihan kita. Pero hindi ako nagpapaalam para i-approve mo pa yung desisyon ko. Paano nga ako? Dito ka nga Ang kulit mo na. Bawal nga dun Ang kulit mo. Mahal. Tsaka, Hanap ako ng bahay malapit dun sa trabaho. hindi nga. Tigas ng ulo mo Kailangan ko rin yung experience na yan. 2 taon lang ako dyan. Balak ko rin mag-abroad. May offer sa akin, Australia, pero kaso kailangan Ba't di ko alam yung tungkol dun? O kaya nga sinasabi ko na Bingi ka ba? Sinasabi ko na Mahal, ba't ganyan ka na sa akin? Hindi naman tayo ganito Mahal, hindi naman tayo. Hindi mo kaya yung lifestyle ko, go! Okay? Mahal! Hindi para pigilan mo yung Mahal, mga pangarap ko. mag-aaral pa ako Mag-aaral pa ako Kaya mo naman nung wala ako. Sige, padalang kita para mag-aaral ka. Hindi ko kaya nang wala ka. Hindi ko kaya. Mahal naman, mahal. Kaya mo yan. Mahal, ano na yan? Kaya mo yan. Sa atin? Kaya mo yan, okay? Kaya mo yan! Hindi ko kaya.